sa iyo, aming masugid na taga-subaybay sa programang ito. Ako si Sean Cristobal at sa mga susunod na sandali ay matutuklasan natin ang kamanghamanghang reports ng mga batikang eksperto sa larangan ng pananaliksik. Ito ay may kinalaman sa mga covenant. At ang covenant na ito ay ang Diyos mismo ang gumawa sa mga tao. May dalawang uri ng covenant. Ang una ay conditional. At ang formula nito ay if you will, I will. Meaning, kung may gagawin ng tao, ang Diyos ay kikilos ayon sa napagkasunduan. Ang pangalawang uri ng covenant ay unconditional. Meaning, I will. Ang Diyos mismo ang kikilos. Wala nang kailangang kondisyon na masatisfy ang tao para kumilos ang Diyos. Para magka-idea tayo kung ano ang covenant, pakinggan natin si field reporter Winnie Nicolas. Siya ngayon ay nasa pamusong Garden of Eden, malapit sa Tree of Knowledge of Good and Evil. Winnie? Good day, everyone! Edenic Covenant. Ang Edenic Covenant is sa mga covenant sa pagitan ng Diyos at ng tao sa Biblia. Ang covenant ay specifically covenant na ginawa sa pagitan ni God at ni Adam sa Genesis. Ang Edenic Covenant ay isang bilateral or unconditional. Ibig sabihin, ang bawat isa ang may responsibilidad. Kung si Adam ay mag-obey at ang Diyos naman ang siyang magpapala. At nakita naman natin dito na si Adam ay na-disobey niya, kumain siya ng knowledge at tree of knowledge of good and evil, at ang kamatayan siya naging resulta. At ang buhay talaga ni Adam ay isang conditional sa kanyang pagsunod. At nakita natin at alam natin na ang kwento na si Adam ay talagang nasira niyang Edenic Covenant. Ibig sabihin na natanggap nila ang parusa ng kamatayan, at ang na-inherit na ng kamatayan ay napaso generation at sa mga offspring. At ang kamatayan ay continuous sa mga panahong ito kasi ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Makita natin ito sa Romans 6:23. Ang Edenic Covenant is not specifically called covenant. Sabi ng scholars, ito ay isa lamang na significant covenants between man and God. Ang Edenic Covenant ay may second part ito. Ito'y tinatawag na Covenant of Redemption, na ang Diyos ay sinasabi kay Adam and Eve na sila ay ang curse na-reveal doon sa Bible ay na ang serpent ay sabi doon na he said, I will put enmity between you and the woman and between your offspring and her offspring, and he shall bruise your heel and you shall bruise his heel, head and heel. And the first glance, makikita natin dito na ang basic description ng buhay ng snake ay na ang tao ay nagagalit siya. Pag nakakita siya ng snake ay talagang pinapatay niya. At ang snake naman ay tinutuklaw ang sakong ng tao. Sinasabi dito na ang offspring, na ang single offspring or many offspring, ang salitang offspring ito ay nire-refer kay Christ. Ang snake na may nire-representing ni Satan. According to the interpretation, sabi dito na sinasabi ng Diyos na kay Satan ay mag-i-inflict ng minor damage kay Christ nung namatay siya doon sa krus. Pero yung triumph na yun ay temporary lang, sapagkat si Kristo ay nabuhay na muli at talagang si Satan ay talagang karoon siya ng final blow sa kanyang kingdom, at ang snake ay talagang nadurog siya. Ito ay mababasa natin sa Romans 16:10. Sabi dito na ang unang kasalanan ng tao ay talagang
parusa. Pero ang salita na ang Diyos ang nagdala ng plano sa pamamagitan ng redemption at salvation through Christ. Maraming salamat, Winnie. Napag-alaman natin ngayon na ang Edenic Covenant ay isa palang conditional covenant. Mula naman sa ating Quezon City Station, pakinggan natin si Dr. Edith sa kanyang ilalahad na Adamic Covenant. Sa oras na to, Shem, tututok tayo sa kasunduan ng Diyos at ni Adan. Si Adan bilang representative ng sangkatauhan. Ito ang tinatawag na Adamic Covenant. Ang unang bahagi ng covenant na ito ay ang kasunduan bago pa magkasala si Adan at si Eva, kung saan hinatasan ng Diyos si Adan na pamahalaan ng hardin ng Eden at pinagbawal ng kainin ng bunga ng puno na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. At alam na nga natin ang sumunod na mga pangyayari tulad ng iniulat sa atin ni Sister Winnie. Nabigo si Adan sa kasunduang ito. Hinain niya ang prutas na ipinagbabawal at sila ay nagkasala. Ngayon, tututok tayo sa bahagi kung saan ang Diyos ay nagbigay ng provisyon pagkatapos na magkasala si Adan na makikita natin sa Genesis 3 verses 14 to 19. Unahin natin ang provisyon na ibinigay sa serpent. First, the serpent was cursed above all the creatures of the animal kingdom. The serpent is to crawl on its belly. And this only shows that originally the serpent moved in an erect position. Lastly, dust shall be the serpent's food. Now is the provision for Satan. There would be a never-ending hatred between Satan and the woman. This hatred was to culminate between Satan's seed, the Antichrist, and the woman's seed, the Messiah, Jesus Christ, our very own. Third, the serpent would bruise the heel of the woman's seed. This happened at the crucifixion when Christ died for the sins of humanity. The last provision of God to Satan is the first prophecy of the Lord's victory over Satan. It goes on to say that the woman's seed will crush Satan's head. This happened initially with the resurrection, but the final crushing of Satan will come when Satan is cast into the lake of fire. Revelation chapter 20 verse 10. Now is the provision for the woman. First, there would be multiplication of menstrual pain and conception. Second, the woman was to give birth in pain. Before the fall, she would have been able to conceive and give birth without pain, but this was no longer the truth. The wife was to be in subjection to the husband. This was already true before the fall, but the new element was that she would now have a desire to rebel against the subjection and choose to try to rule over the husband. There were 5 provisions for Adam. Since Adam stands as the representative of human race, the judgment on Adam is a judgment on the whole human race. The earth was cursed. Under the Edenic covenant, the earth was to respond readily to man's working and toiling. But now, the earth would not respond so easily. There would be thorns, thistles, and weeds. Third, human diets continues to be vegetarian as it was under the Edenic covenant. Fourth, man's work was to be characterized by hard work. Working conditions under the Edenic covenant were easy, simple, and enjoyable. Now, sweat was to characterize the work of man, and labor was to be hard and toilsome. Lastly, physical death was introduced to all mankind. Now, the status of Adamic covenant. It is classified as unconditional covenant, whereby the sovereign God unconditionally obligates himself to bring definite blessings and conditions to Adam and to all mankind, and all by the grace of God. This covenant is the basis for the dispensation of conscience, a choice between right and wrong, according to one's conscience, while God will look at the condition of the heart. Back to you, Shem. Maraming salamat, Dr. Edith. Matagal na panahon din bago muling nakipag-covenant ang Diyos. At ito ay sa panahon na ni Noah. Pakinggan natin si Jessa Maglente sa kanyang report. Maraming salamat, Kuya Shem. Narito po ako upang ilahad sa inyo
ang Noahic Covenant. Ang Noahic Covenant ay matatagpuan natin sa Book of Genesis chapter 9 verses 1 to 17. This covenant was made between God and Noah. Alam po natin ang history ng kwento ni Noah. At this time, ang kasamaan ng mga tao ay lumaganap na sa mundo. Kaya inalaw ni God na nagkaroon ng great flood. Second, the fear of man was put into animals, and man was to dominate them. While man had lost authority over the earth, he was still to dominate and have authority over the animal kingdom. For this reason, the fear of man was placed in animals. This fear was a means of self-preservation due to the next provision. All creature life, both man and animal, ang dugo ay simbolo ng buhay, and the shedding of blood is the symbol of death. Because blood is the symbol of life, inutos ni God na huwag kakain o iinom ng mga ito. In this covenant, God has a promise na hindi niya na muli isirain ang mundo sa pamamagitan ng universal plan. The token of this covenant is the rainbow. Mababasa po natin ito sa verses 12 to 17. And trivia lang, this is the first time in history na nagkaroon ng rainbow after the rain. The Noahic Covenant became the basis of the dispensation of human government. Di lamang po, muli ako po si Jessa Maglente, nag-uulat. Maraming salamat, Jessa. Ngayon ay nagkaroon na ng ibang meaning para sa akin ang rainbow dahil sa Noahic Covenant na yan. So after ni Noah, dumami uli ang mga tao at ang Diyos ay muling nakipag-covenant. Ito naman ay sa katauhan ni Abraham. Pakinggan naman natin ngayon si Pastora Virgie na ngayon ay nasa Jerusalem, ang lupang ipinangako ng Diyos kay Abraham. Pastora Virgie. The Abrahamic Covenant. In Genesis chapters 12 to 17, three covenants can be distinguished based on the defining Jahwist, Elohist, and priestly sources. In Genesis 12 to 15, God grants Abraham land and multitudes of descendants, but does not place any stipulations on Abraham for the covenant's fulfillment. By contrast, Genesis 17 contains a covenant of circumcision. In chapter 15, further describes the blessings that will be bestowed upon Abraham, with God appearing to him in a vision, declaring that he will have many offsprings as there are stars in the sky. Abraham then asked God, how will his people rightfully claim the land of Canaan as it was occupied by many others? A sacrificial ceremony is performed and God informs him that his offspring will be servants of another nations, foreshadowing the slavery of Israel in Egypt, but will return to Canaan in 4 generations with great possessions and will rightfully rule over the promised land. In the final portion of the story, God formally announces that he will establish an eternal covenant with Abraham and his offspring that will be signified by circumcision. The three main tenets of the Abrahamic covenant: the promised land, Canaan, Genesis 12:1, Genesis 15:7, the promise of numerous offsprings, Genesis 15:4-6, the promise of blessings to the world, Genesis 12:3, the particulars of Abraham as a covenant as follows, specified in Genesis chapter 12 verse 1-3. It is conditional since it depends only on God's faithfulness and not on Abraham. Made between God and Abraham and his descendants. It includes promised land, Genesis 15:18, promise of descendants, Genesis 12:2, promise of blessings of all nations, Genesis 12:3. The sign of the covenant is circumcision, Genesis 17:10-14. The children include in the covenant, Genesis 17:12. It is fulfilled, God gave him land, God gave him descendants, blessed the nations in Christ.
Abraham, a descendant of Shem, and originally known as Abram, is one of the most important figures in the Old Testament. He was called by God out of the city of Ur to become the patriarchs through whom God's people and eventually the Messiah would come. Isang napakagandang istorya ng pagtitiwala, pananampalataya sa Diyos ang pinakita ni Abram, at mula sa kanya ay dumami ang kanyang lahi at naging isang bansa na kinikilala natin ngayong Israel. Sa bansang ito, dumanas sila ng mga paghihirap at sila ay naging alipin sa Ehipto. At mula doon, ang Diyos ay muling nakipag-covenant sa kanila sa pamamagitan ng taong si Moses. Mula sa ating station sa Visayas, pakinggan natin si Sister Mercy sa kanyang pag-uulat. Ang Mosaic Covenant ay isang tipan sa pagitan ng Diyos at ng bansang Israel sa Bundok Sinai. Exodus 19:24. Ito rin ay tinatawag na Sinai Covenant, ngunit kadalasang tinatawag ng Mosaic Covenant sa kadahilan ng si Moises ay tinatawag ng Panginoon upang maging leader ng Israel noon. Ang pattern ng tipan na iyon ay walang pinagkaiba sa mga iba pang sinaunang tipan dahil ito ay sa pagitan ng kataas-taasang hari na walang iba kundi ang ating Diyos. At sa kanyang nasasakupan na walang iba kundi ang Israel. Noong panahong yon, ang tipan ay nagsisilbing paalaala ng Diyos sa mga Israelita patungkol sa kanilang obligasyon na maging masunurin sa kanyang mga salita. Exodus 19 verse 5, ito naman ay sinang-ayunan ng mga Israelita na ating makikita sa Exodus 19 verse 8. Ang tipan na ito ay nagtatakda na ang bayan ng Israel ay higit kaysa ibang bayan dahil pinilit ito ng Diyos na maging bayan niya at maging kaisa sa walang pasubaling tipan na ginawa ng Diyos na kasama si Abraham. Ito rin ay isang sandugo. Ang Mosaic Covenant ay umiikot sa pagbibigay ng Diyos ng kanyang mga utos kay Moises sa bundok Sinai. Ang tipan na ito naiba dahil ito ay naging kondisyonal sa paraan ang pagpapala ng Diyos ay nakadepende sa pagsunod ng mga Israelita sa kautusan. Kung sila ay susunod, pagpalain sila ng Diyos. Kung hindi, ay sila naman ay parurusahan. Ang pagpapala at pagpaparusa ay mababasa natin sa Deuteronomy chapter 28. Ang tipan na ito ay tinatawag ding lumang tipan. 1 Corinthians chapter 3 verse 14 at Hebreo chapter 8 verse 6 hanggang 13. At napalitan natin ng bagong tipan na ating mababasa sa Luke chapter 22 verse 20, 1 Corinthians chapter 11 verse 25 at 1 Corinthians chapter 3 verse 6. Ang tipan na ito ay mahalagang tipan kung papaano nagbigay ang ating Diyos ng pagkakataon ng kanyang mga anak at sa nakaraan ng bansang Israel na kung saan pinili ng Diyos na iligtas ang sangkatauhan gamit ng nasusulat sa mga salita at ang salita ng Diyos sa atin. Maraming salamat sa iyo, Sister Mercy. Matagal na panahon muli ang lumipas bago nakipagkasundo ang Diyos. At ito ay sa katauhan ni Haring David. Pakinggan natin si Hazel sa kanyang ulat. Hello, good evening everyone. Let's talk about the Davidic Covenant. What is Davidic Covenant? Davidic Covenant refers to the promise that God made to David. This is about David's offspring from which the Messiah comes because his kingdom will be established forever. The Davidic Covenant refers to God's promises to David through Nathan the prophet and is found in 2 Samuel chapter 7. This is an unconditional covenant made between God and David, to which God promises David and Israel that the Messiah will come from the lineage of David and tribe of Judah and will establish a kingdom that will endure forever. The Davidic covenant is unconditional covenant.
because God does not place any conditions of obedience upon its fulfillment. The surety of the promises made rests solely on God's faithfulness and does not depend all on David or Israel obedience. The Davidic covenant centers on several key promises that are made to David. First, God reaffirms the promise of the land that He made in the first two covenants with Israel, the Abrahamic and Mosaic covenants. This promise is seen in 2 Samuel chapter 7 verse 10. God then promises that David's son will succeed him as king of Israel, and that his son Solomon will build the temple. This promise is seen in 2 Samuel chapter 7, 12 verse 3 to 13. But then the promise continues and expands. I will establish the throne of his kingdom forever. Verse 13. And your house and your kingdom will endure forever before me. Your throne will be established forever. Verse 16. What began as a promise that David's son Solomon will be blessed and build the temple turns into something different. The promise of an everlasting kingdom, another son of David will rule forever and build lastly house. On behalf of Israel, God assured David that the people will be happy under his leadership as they experience a quiet place in Canaan. We'll found in 2 Samuel chapter 7 verse 10. This is at the heart of God's promises, repeated over and over again. God will be protector and provider of His people, guaranteeing their future blessing. Maraming salamat, Sister Hazel. Isa pang covenant ang ating mapapakinggan. Ito ay ang Palestinian Covenant. I-report sa atin live ni Brother Evelio Tubera mula sa ating classroom. Bible survey dyan sa JCLAM, Marikina City. Brother Evelio. Maraming salamat, Brother Evelio. Ngayon ay tunghayan natin ang pinakahuli at para sa akin ay pinakamahalagang covenant. Tawagin natin si Sister Angel para sa kanyang report. Magandang araw po sa lahat. Tayo po ngayon ay dadako sa New Covenant. Mga una po nating napag-usapan sa inulat ng aking mga kasama ay tungkol po sa Old Testament o yung mga covenant sa lumang tipan na Biblia. Yan. Ang New Covenant po ay this covenant all comes through the blood of Jesus Christ. So, sinasabi nga po sa Biblia, sa banal na kasulatan sa aklat ng Hebreo, chapter 8, verse 7 to 13, na sabi doon kung ang mga naunang kasunduan lamang daw sana ay walang nagawa ng maayos o hindi pumalpak yung mga taong pinagkatiwalaan sa naunang mga covenant, sana hindi na kailangan palitan pa yung covenant na yun o yung kasunduan na yun. Pero dahil hindi nakapasa sa standard, kumbaga sa mga factory merong quality, ay pinalitan siya. At yun ngayon yung pag-uusapan natin sa New Covenant. So, sabi nga doon sa Hebrews na ang Diyos daw ay magbibigay ng bagong kasunduan. At yung kasunduan daw na yon ay siya na yung the best sa mga kasunduan na ibibigay. Na hindi na siya mawawala sa isip at puso. Pero yung kasunduan na yon ay para lamang po sa mga Jews. Ang New Covenant po ay tungkol sa salvation or kaligtasan. Sabi po sa Jeremiah chapter 31, verse 31 to 34, ay meron po dong binanggit na covenant. Pero yung covenant po na yun ay para lang sa mga taga-Israel o sa mga Jews na unang binigay. Pero dahil nireject po nila yung Messiah na iniintay nila, ang Messiah po ay si Jesus Christ at wala na pong iba. Pero nireject po siya ng mga Jews. Kaya naman po,
binigyan niya ng chance yan, yung mga hintil o mga Gentiles, na magkaroon din naman ng salvation. Di ba? Kasi si Jesus Christ nga ay love. So, ayaw niya na mga Diyos lang yung maligtas. Dahil nireject nga siya, kaya humanap siya ng iba na tatanggap sa kanya. At yun po ay mga hintil. At kasama po tayo doon. Pero, meron po tayong kailangan gawin. At yun po ay kailangan nating maniwala sa gospel. O kailangan nating manampalataya. Kung noon po sa Old Testament ay nakabase po sila sa mga law, ngayon po sa New Covenant po, ang ating kaligtasan po ay depende sa ating choice kung tayo ay mananampalataya o hindi. At hindi po ito dahil sa ating mga gawa. So, si Jesus Christ po ay namatay sa cross at sa pamagitan ng kanyang buhay na inalay, kanyang dugo na dumanak sa krus. Tayo pong mga hintil ay maaari na rin magkaroon ng kaligtasan sa pamagitan ng pananampalataya natin kay Jesus Christ. At sa pangwakas po ng aking gustong sabihin sa inyo na mensahe, ay makikita nyo po ito sa aklat ng Unang Korinto. Unang Korinto, chapter 15, verse 1 to 4. Sabi po doon na ni Apostol Paul na mga kapatid, nais kong ipaalala sa inyo sa magandang balita, pinangaral ko sa inyo, na inyong tinanggap at hanggang ngayon ay pinaninindigan ninyo. Sa pamamagitan nito ay maliligtas kayo kung pangahawakan ninyong mabuti ang pinangaral ko. Maliban na lamang kung hindi talaga tunay ang inyong pananampalataya. Sapagkat binigay ko sa inyo ang pinakamahalagang aral na ibinigay sa akin, na si Kristo ay namatay upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Ayon sa kasulatan, inilibing siya ngunit muling nabuhay sa ikatlong araw. Ayon din sa kasulatan. O malinaw po na iniwan din mensahe sa atin ni Apostol Paul na kung pangahawakan natin sa ating puso, ang sinasabi po sa bagong kasunduan na binigay ni Jesus Christ, ay maliligtas din po tayo. At binabalik ko na po sa ating kapatid na si Shem. Maraming salamat, Sister Angel. Narinig natin lahat ang 8 Bible Covenants. Ito ay ginawa ng Diyos. Nakipagkasundo siya sa iba't ibang tao upang matupad ang kanyang kalooban. Nawa ay maintindihan natin kung saan covenant tayo nasasakop ngayon. At i-claim natin ang mga provisions na pwedeng i-apply sa ating buhay. Maging pagpapala nawa ang programang ito sa inyo. Hanggang sa muli.